Welcome to my vlog mga idol. Ngayong hapon. Dito namin dito tanan oh. Oh, ay ka, we. Yung idol kong But nasa magaling kabila, singer. hindi naman ako makita. You know, kita ka niyan. Oh, hello guys, Oh. welcome to RD channel. Please support guys and don't forget click the notification bell and like. Alright. Thumbs up. Ay, thank you. Repetition. Ito naman oh, idol, taga Milad. Nga si Orlando Palisbo. Ito naman, si Roberto Cabobos. Nag-iisang lakas. Idol. Naglalakad lang yung dalawa. Ah. Yung idol oh. Yung kababads. So, pali ka. Yung kita sa pan ko. Video. Oh. Idol, ito yung driver ko nito nga gwapo. Walang iba kung si Gary Hernandez.